G.I. Luigi Villaparte. Wala rin may malang sakit at puso. Nandito na siya with the stars tonight. L-U-I-G-I Luigi Villaparte. Wala rin may malang sakit at puso. Luigi! Ossi, Gessi Mix. Ossi, Gessi Mix. Ossi, Gessi Mix. Sa kongreso siya na nga. Ossi, Gessi Mix. Mix Villaparte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villaparte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villaparte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa. Dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villapuerte, kailangan ng Rinconada. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villapuerte, kailangan ng Rinconada. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, Mix Villapuerte sa Rinconada. Oh yeah! Sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, Mix Villapuerte. Oh yeah! Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villapuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Ossi, Gessi Mix.
An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol sa Thurs. PG Party List, kasangga mo, balot 108 iboto. PG Party List, boses natin sa Kongreso. PG Party List, kasangga mo, balot 108 iboto. PG Party List, basic to ating to. Let's all vote mga kapatid po, PG Party List. PG stands for Basic Goods sa balota 108. Kabuhayan pag-asenso para sa lahat. This is our goal and our advocacy. PG Party List for you and me. PG Party List, kasangga mo, balot 108 iboto. PG Party List, boses natin sa Kongreso. PG Party List, kasangga mo, balot 108 iboto. PG Party List, basic to ating to. Pagkaisa ng marinig ang mga hinaing. Young and active leaders sa Kongreso ang boses natin. Tandaan at iboto balota 108. Civilian realize the projects we dreamed of. PG Party List, vote 108 na. PG Party List, kasangga mo, balot 108 iboto. PG Party List, boses natin sa Kongreso. PG Party List, kasangga mo, balot 108 iboto. PG Party List, basic to atin to. PG Party List, atin to. This is a paid advertisement paid for by Donnie Q. Tampan, 599 Narciso Street, Surigao City. Si Mayor Simbulan, subok na matibay ang nabwa umasenso dahil sa kanyang talento. Dedikado, may puso sa kanyang trabaho. Kay Mayor Simbulan, patuloy na lalaban. Magkaisa o nabwa, isimbulan tayo. Abante o nabwa, isimbulan tayo. Subok na sa serbisyo ang nabwa, asensado. Serbisyo, simbulan, pagpatuloy ang pag-asenso. Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan. Sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko. Walang iba kundi siya lang, Attorney Fer Sembulan. This political ads is paid for by Mayor Fer Simbulan, Nabwa, Camarines Sur. Bye! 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 Oh, ano na naman? Ano nga ni ito sa numero kan ako Bicol Party List? 18. 18 ang numero sa baluta kan ako Bicol Party List. 18? 18! Yan ang hanapon mong numero sa baluta sa lindong kan mga party list. Ah, tatandaan ko na. Numero 18 anak ko Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Political advertisement is paid for by Ako Bicol Party List. Hello! Ako po si Congresswoman Joe Fortuno, nalistado sa pangalan Teacher Joe. Ako po nagpapasalamat sa pagpaunra nindos ako na makapagserbisyo sa ikalimang distrito kan Camarines Sur sa nakaaging 3 taon. Pero pakatapos po kang sa kong termino ngunya na taon, ako po maritiro na sa serbisyo publiko. Pero bako lang po ako ang maritiro, kay bako po ang mahal kong esposo, si Congressman Sal Fortuno, na maritiro naman matapos ang halos 40 taon sa serbisyo publiko. Kaya anakot, si Isay ang mapadagos kang serbisyong Fortuno. Serbisyong namatean kang kagulping mga tao. Siyempre, sinagmana sa nguya. Nagmana sa ama. Nagmana sa ina. Si Sal Fortuno Jr. Ma, ang serbisyong tatak Fortuno, ipapadagos ko. That's our Junior. Sal Fortuno Jr. Maservisyo. Para Vice Gobernador, iboto si Sal Fortuno Jr. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas
ibas ko, ibigay ibas ko, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Kumakalat breaking tweet ni at hindi ito scam. All caps, gamot sa cancer. Question mark. Miracle tea exclamation. Mapa stage 1, stage 2, stage 100. First 100 emoji to DM will be healed with good hair. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Click number 2. Order now. Arrow down. Arrow down. Panatang Maka-Pilipinas. Iboboto ko, Maka-Pilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto sa buhay at pamilya. Siya ay makatuwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan, makalingat, maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat, siya'y di mangiiwan. Siya ay makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw para sa makabagong bukas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan. Siya'y makakapayapaan. Iboboto ko ang isang tao na makakalayaan. Isang leader na makakalikasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV. Si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. Mga kahimanwakan kamsur. Si Luigi handa nang magserbi. Nalibot niya gabos na barangay. Si Luigi handa nang magserbi. Kaya maasenso na sa tuyang buhay. Si Luigi handa nang magserbi. Hey! Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. This political ads paid for and by Friends of Luigi Villafuerte, National Highway, Cadlan, Pili, Camarines Sur. Mix servicio, limonada. Mix servicio, limonada. Mix servicio, limonada. Mix servicio, limonada. Bayong iba sabi ko nada, makakaarog pa sa iya. Robado ng serbisyo, kaya kita na maaseso. Mix servicio, limonada. Mix servicio, limonada. Mig Serbisyo sa Rinconada, Congressman Migs Villafuerte. This political ad is paid for and by Friends of Migs Villafuerte, San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. Bring it back, don't take it away from me, because
friends off by the way. When I get older, I will be there at your side to remind you how I still